Hi everyone, this is G and welcome to another vlog here in the Netherlands. Oh, snowy day. Hirap maglakad. It's snowing. Kaya lang hindi pa thick. Anna, be careful ha, don't slip. Here, love, oh love. Come. Dali. Yan. The next day. Nagre-ready po kami kasi nga may mga dumating galing sa Pilipinas. So, puntahan po namin sila. And I'm just getting our stuff ready. Yung extra clothes ni Ana, andito na lahat. Extra underwear, dalawa, socks. Tapos, yung extra shirt, extra undershirt, and extra pants. In case may aksidente, like magwiwi siya ba. That's one, Mama. I have extra battery here. Say hi, Anna. Anna. Hello, muy maishi, oh. Show them the muy maishi. Yeah. Hello, oy. Na hi, guys. Oh, medyo may sakit po si Anna. Pinainom ko na siya ng gamot. Inuubo siya tsaka may sipon. And for sure, makukuha ko na naman siya later on. Usually, ako po yung last. Si Ruth nagsistart na din. So, yung mga gamit natin almost ready na. May lip balm ako dito kasi malamig nga. So, mabilis nag-dry yung lips namin. Si Ana din may sariling lip balm. Yung wallet ko andito. Ayan. And then, may shopping bag tayo. Palagi itong nakaganito, guys. And huwag nyo nang pansinin itong aking nails kasi nga wala, hindi pa tayo nakapag-retouch. And sunglasses kasi parang maaraw mamaya. Tapos ito yung cream, ito po yung face cream ni Ana. Pag may mga bumps yung kanyang face, may mga anik-anik dito, ito kaagad yung nilalagay ko. And also because it's really cold and madaling mag-dry yung skin, I make sure na meron siya nito. And every now and then, nagre-retouch din si Ana. Charot! And I have hand cream. Ang malakasang Skyflakes. Ayan, may tissue din tayo. May wet tissue because may anak tayong dala. Baka mag-ano to doon. Sani? And then, extra po pang tali ng buhok. Si Ana din meron. Yung aking phone. And headphones. You want to bring the tablet?
Yeah, and yung tablet ni Anna ready na, naka-charge na. And extra Ik lang. heb nu mijn jas aan. Dan gaan we naar de auto, want papa's auto staat al aan. Kaisa ko na Papa, good morning. Ciao, ciao. Kom, doe je jasje aan. Anna, Malakas papa's naman auto staat makamisti al sa aan. Kom. tong lighting na ito. Or Was wel magandang goed. lighting. And Met zonnebril aan. Ja, guys, zie je yung maar bahay mee. namin parang may sumabog. Kom maar. Doon sa living room namin, hindi ko na ipakita. Kasi nga, basta, parang may Doe op sumabog. je hoofd. Abe. Doe eens even Yung jas aan. kalat doon, hindi ko na, ayoko nang isipin muna kasi aalis kami. I'll bring charger just in case. Ay, munti ko pang makalimutan itong aking mga, palagi po ako nagdadala ng mga extrang gamot in case. Ayan. And, yung lipstick ko palang may color. Yung kailangan ding dalhin. And, ito guys, yung efficacent na yan, yung efficacent na ointment. And may powder din dito si Anna. Wala na, puno na yung bag ko. And then may sunglasses din dito si Anna, kasi maglalakad kami doon sa city. Punta nga po pala kaming sa Eindhoven, yung city na where we did gala ni Anna before. Ang dami kong dala guys. Uy. Sobrang maaraw today. Akala mo summer. But it's 2 degrees outside. Yan na yung aking mga kasama. Oh. Zeg ya? Nee, doe maar neerleggen. May sakit yung ating Ana. Kaya palaging may tissue. Medyo namumula na yung dito niya. I'm using wet tissue every time, but still medyo na-irritate na yung sides. So dahan-dahan na lang kasi sabi niya masakit daw. Lalo when I put cream on her face. Last night, nagreklamo siya na medyo masakit daw ba. But anyway, see you guys in Eindhoven. Doon kami papunta. It's busy on the road and may nabangga pa doon sa amin. For Saturday. Yeah. Doon sa may sa amin yung hindi kami nakadaan kaagad. Mamadali silang lahat guys. Ito din. Mamadali siya. Kala mo naman may inahabol kaming oras. Sige, see you na there. Nandito na kami sa kanila. Makikikain na naman kami. We're here. Andito na sila, oh. Makikikain kami dito. Ma'am, mga taga Cebu. Cebu. Hi, Tad. Hi. Say hi. Kumusta ang mga taga Cebu diha? Inununa ni? Tinuwa pero Oh, tinuwa? nga nakakuha ng isda. Dugay na ako kaog tinuwa, oh. Shrimp, salad, pork, syempre rice.
Nasa market kami. Nagdakad-dakad kami kanina. Nakalimutan na mag-vlog. And now we're having lumpia. Kumakain din si Ana. Hello. Sila. Ang ano taga di lang tayo i-mention. Yes, lumpia. Wala na iba. Lekat? Yeah. Nandito kami sa playground sa labas ng apartment nila. Lingawan ni Tad, oy. Yeah? Mama, let's do parkour ba? Napagod daw silang dalawa. Oh. Akala ko maglalaro. Ayan na, nakaupo na. What? It's a flower? Yeah. Swing, but there's Oh, that's nice. You just ask if you can join. I just Yan yung view ng pa-apartment nila dito. Ganda ng ano, ng view. Ayan na si Rod, oh. Ana, stay here, ha? Papa Komso, nasa labas na si Rod, naghihintay. Para mang kawatan si Rod, oy. Mura siya kawatan, og naong dire ba? Kao namin, si Rod, o nanibong dire. Anna, kom eens. Eet smakelijk. Smakelijk. Oh, en het bier, de radler? Is it a beer? Kaon. Ja, het is bier. It's a beer. Cute. Si Tad puno, may sakit-sakit pa. Hey! Ato na, Tad! Sige siya, ta siya pamuto. A few moments later. Bahay na kami. 9 o'clock na guys. Medyo kanina pa kami na tumating. Pero nagligpit-ligpit kami ni Rod. Kasi nga, sabi ko kanina, diba, this morning, parang may sumabog sa bahay. Ang kalat dito. Yan. Sinundo kami ni Rod. Doon na kami nag-dinner. And then, inihatid namin si Ana sa lolo't lola. Kasi may bisita din sila, yung kapatid ng papa ni Ruth. May mga gifts sila kay Ana. Hindi na lang po ako nag-video kasi family time po siya doon. So, may binigay sila kay Ana na mga bagong toys. Ay, hindi siya toys actually. Pang color, yung ganyan. Parang set siya pa. Pwede ka mag-paint, ganun. And, doon si Ana matutulog tonight. But, pagod na siya guys. And then, naging irritable siya. Gusto niyang sumama sa amin ni Ruth umuwi. So, we have a baby tonight. Pero sa akin, okay lang. Sabi ba ni Ruth sa akin, okay lang ba daw sa akin? Sabi ko, kung sa ating dalawa, mas ako ang okay na si Ana dito palagi sa bahay. Mabuti din yun na may time siya sa lolo niya ba. Pero tonight, ayaw niya doon. Tumama siya sa amin. So, andun na siya sa taas. Pagod na siya. Tulog na siya kaagad. May hinugasan lang ako doon sa CR. Wala. Balik ko na. She was already snoring. She was so tired. But we had a nice day. Ana also played a lot with Tad. Yung anak ni Vanjie tsaka ni Andy. Kakarating lang po nila galing sa Pilipinas. And dito na sila mag-stay sa Netherlands. So, happy din ako na may kakilala ako na andito na galing sa Cebu ba. Katrabaho ko po si Vanjie. Yung nakita nyo kanina, naging co-teacher ko siya dati doon sa isang academy doon sa Cebu. So, matagal na, sobrang tagal na may katandaan na tayo. Parang last time kami nagkita, mga 10 years and then ago. And then, yun lang. Facebook lang kami nagkaka-usap-usap or sa Instagram or like ng mga pictures, ganun. So, masaya po na may
Filipino family kami dito na kakilala mga kaibigan ba. So yun, and tomorrow Anna and Ruth and also his papa, they're going to Efteling again. Sabi ko naman sa inyo, parang every week andun sila sa Efteling. Wala naman po kaming gagawin. Ruth and I will just watch a movie or siguro series or I don't know, YouTube. Nanonood kami ng mga food vlogs kasi. Lalo na si Mark Wayne's, paborito po namin siya. Food and travel vlogs niya. So, yun na po. And I hope nag-enjoy kayo sa video ito. And if you did, please don't forget to like and pakisubscribe na din sa aming channel. And meron din po kaming Facebook page. Same lang din ng name ng ating YouTube channel, G in Holland. Maraming salamat and kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Ready na siya sa aming movie time. daw. Babush! Babush, ang mga naka-shopping diha. Nag-shopping to siya kanina doon sa city. Actually, you went shopping. Enjoy. Ano siya? This is, how do you call this in the Netherlands, bang? Sa? Krompus. Krompus, ayan. Suzanne en Krompus. May cheese pa sa loob. I'll change my mind, it's lekker. Hey, just eat it. I eat mine. Huh? I It's have very another sweet. one. Tomorrow I will eat the other one. That's good. Babush, good night. Babush!